Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners kang DCGB AM, as in listeners and viewers kang DCGB News Online. Kumusta po ang satuyang hapon? Ma'am Pita? Yes, mabuhay. Maray na hapon tabi sa imo, Bert. Diyos Maray marahay mabuhay. na hapon sa satuyang mga pag-ariwa digdi sa stasyon. Si na Nems Flora and of course si Sir Jerome Nico Martinez. And mabuhay sa satuyang mga parantabay na nyaon dyan akaantabay na satuya, Bert. Digdi sa satuyang programang Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays 2 to 3 only here sa Always Number 1. Always DCGB. Yan. So mga nag-abang po kang tsatsang todo-todo, hindi po ini ang oras. Ayan, Bert. Actually, may mga nahihili ako mga chacha. Pigaadalang ko na. Baka mamaya, one of these days, mahiling mo, nagtutugtog ka, nagabayli ako. Baka po mag-request po ang Oo nga, satuyang no? mga listeners and viewers po. Dainggan niyo ako. Yan. Magayon baga po, so alaw ta po ngayon, good weather. Oo, sa mga medyo naglaba po, mapresko. siguro nakasampay, nakalaba po na nakasampay. Mapresko pero may mundo man na bareta. Ano, Bert? Ay, oo. So, Oo. nangyari kaso hapon po sa, Iyo. lalo na po sa partikan ginubatan. Ayun, digdi sa tuya, medyo nag-uuran man. Pero data pigi-expect na dumampalan sa ibang parte digdi sa Albay, lalong-lalo na po duman sa Ginubatan. Grabe na po palan. So, nagkaigwan ng flash flood. Di ba, Bert? Ayan, oo. So, nahiling ko sa mga post na grabe talaga suragasa ang hali sa Mayon Volcano. So, So, color report is... ba po ni Sir Jimmy na salita, Yung mga video pong, pictures. Mahiling mo nangyari so po duman. tubig, may mga nag-video na ang color talagang gari. So, Gari tubig tsokolate? baga. Oo, so gari. Yung mananggad. Sa tsokolate po bagang gari, ibus na sa ang kaipuhan. So ito Pwede po, na. marisa na po, taday Sus ko. magkitang nadangog po ng mga nadiskwido, buda day man piglaog na mga harong po. More on Ayan. sa tinampo lang nagparabulos, so lugi. Ayan. Oo, yung nga ni. At saka, may mga nag-abot naman gari mga ayuda sa mga pagkaon and everything. Sa tuyang gobyerno, nagpadara na dumaning mga ayuda. So, Bert, again, di ba, previous episodes natin, digdi sa Usapang Pamilya, na kahapon nga ni, I think, last Tuesday, nagtaw na mabaga kita ng reminder yung mga go bags, di ba? para sa gabos. So, Ayan. para safe. Oo, taning pasiguro kita na araw na kay tunayli mo na makusugo na sa tubig. Any moment, ready kita na itumbag na ito so sa tuyang Ayan, family. go bag. Nagbiriting na, pinaapod mo na. O yan, araw ka ini, may araw ka ining pangyayari ko niyan. Let's all be ready. Yan. So may Data mga aram po kuno kanya-kanyang arin po ang- role. Ano, Bert? Data aram ko na rin mangyayari po ang disaster po, Ayan. So, grabe talaga. Yung talagang importansya kang sa tuyang pag-alaga, kang sa tuyang environment. Di ba? Ayan. Swerte lang po, taday man pong nadanyaran. Salamat po sa mga nagpicture, buda nagvideo, pero warning din po, naingat din po sa pag-take ang mga araw ka ito. Pag may mga araw ka na disaster. At saka mag-antabay sa DCGB kung ano yung mga bareta na halimbawa ngayon regarding po. sa weather forecast na may pag-uran, so abagat or anong klaseng magkakikita ang weather condition. Ayan. Tapos saludo man po kita sa satuya mga government agencies na nagsaklolo man tulos po kan paglimpya kan tinampo. Ayan, Buda na pa siguro po na safe po ang gabos na nyaon po duman sa lugar na ito na pinangyarihan. Ayan. At saka yun talaga mga naka-alert na yan. Nasa na sila. Di ko alam kung anong code kaya. Is it orange, red, or what? Yung mga government agencies manunungod kaya na may mga araw kaya na mga pangyayari sa satuyang lugar. Ayan, kaya saludo po sa Indo. Dito po ito pig-expect na araw ka ito. Tadi di baga po sa Ligas Bigari Turo Tagiti lang ani baga po. Yung nga ni, Good afternoon, Ma'am Agnes Yao watching. Yan, maray na hapon. Dito po big-expect ito, Ma'am Pita na araw ka ito. Di baga sa Tagiti lang, Yung pag-ulitan nga, di ba kung masyado, gari, lang, so shower lang. Sa 3rd district pala, grabe na po. So, dahil nga ni po, so, uran baga, gari sa Maymayon volcano siya, nag-uran. Duman po nag-uran, kaya duman man naghali sa tubig. Duman sa part kang masarawag. Yan. Nakaduma ka na, Bert?
Diyan po siguro sa may Ulala Malidila, baga. Ulala. Sarawag, ako nakadumana. Nag-shortcut gara po kami kay ito duman hali sa Tabaco, diyan kami nag-agi. First time ko Bert makaduman, nagmotor si Agum, iniba ako na sa likod lang ako nagmumotor. Aram mo na first time ko makaduman, para panghaji na ako. Tagari sabi ko natakot ako. The first time ko that how many years ago, mga 20 years ago na medyo dalan pa gari mga kahoy. Yun po. Sabi ko Diyos ko Lord, makatakot. Sige so panghaji ko. Ganyan po okay naman po baga ang dalan Magayon duman. na duman, magayon na ng lugar. Dakulo ng mga resorts, may mga resorts po duman ng mga magagayon. Kasi banggi mga baga po kampig ali na sa mga dugi na iling naman po so tinampo na mga magayon po ang tinampo duman. Maliwanag na. Kaya ingat sa natabi buda sa tuwing pong mga involved na mga government agencies Kudos sa Indo. kudos po sa Indo. Ayan, salamat po. So sa next week baga Ma'am Pita, so gigibuhon na Family Congress. Ayan, Bert, madali na. Ma-remind po kita sa mga kapamilya baga po ang mga nagdadangog buda family Diocese of Legazpi activity man po ini manungod po ini sa pamilya. So this is happening on August 21, 8 to 5 diyan po sa ICR. So ang tema kay ni Bert na Family Life Congress, Family Blessed, Nourished, Send Forth with Mary. Ayan. So yan. Pero may ba ganyan? Igwang registration, ang registration which covers yung pangudto ninda and kit. Tuwis na. Oo, Kits, 300 yan, 300 pagkaon. opo. And for the students na may discount man is 200. Ayan. Kaya lang po para sabi ninda dakol dapuan ma-accommodate, nag-adjust po sinda. So pwede pong daiman magtao kay registration pero kanya-kanya na lang na daraki balon. Okay. So mga nakatao na po, kamo po provided manggirari sinda. Okay. So nag-register will be provided with okay. food. With lunch, So at saka two snacks. sumaduruman, magbalo na lang. Magbalo na lang po. Okay. Tapos siguro pwede man po kamo mag-donate, may itatao po ang mga handouts yata. So mga gasto man po duman so commission po Gari love offering. Love offering. Mag-love offering na lang po kita. Actually po, duman sa enot pong plano na 300 registration fee, duman po ito mahal iso pagkaon na lunch, duwang snacks, tapos mga handouts. So, ngayon po, open na po. Dahil na pong registration fee. As in, igwa pong tulong mga matitibay po bagang speakers na maano po, ayun po ang mga speakers ninda sa Family Congress. So igawaga board digdi sa saro sa mga matibay na speakers si Valerie Escalona ng EWT and journalist. And ALFI spokesperson. So yan, saro sa mga taoning talk regarding kay sa Family Congress. Yeah. So saro pa board sarong psychiatrist. Ayan. Kaya punta po mag-attender kayo ni para po ini sa pamilya. Ayan. Lalo na po sa mga Family, mga couples na mag-attender po. Tamagay na araw kinita dakol kita kayo mauukudan na birth. Ayan, dakol po. Ayan. So, nangangapunan sa gabos na magurang, para tukdo, guidance counselor, student leaders, asin miyembro ni mga manlain-lain na komunidad na mag-attend kay ining Family Congress. Madali na po, August 21. Ayan. Good afternoon po, watching from Ubaliw, Uwas, Ma'am Lourdesita Lor Relyama. Ayan, maray na hapon. Thank you for watching. Mabuhay. And also, Ma'am Agnes Yao. Just maray na hapon po. Si Agum siya ni banker ba gayan ba ko? Apo, si Ma'am Agnes. Dating si PCI baga naman. Ayan, mga kaiba mi po ito sa banking industry. Ayo. And also yung sa ko yung mga friends are also watching, yung mga para senior, yung mga batch 75 kang Bicol University, and also yung sa ko yung mga ka-BCBP also, sina Alet, Reyna, and iba pang mga some of them kasi nag-invite sa BCBP na mag-attend for this Family Congress ang BCBP, and of course sa ko yung mga pag-iriba man sa Kiwanis Club. Kiwanis Club of Daragang Magayon, very busy na kulon sila mga activities na pagkakondusir. Just maray na hapon po sa Indo, mga Magayon.
And also pala si hi AJ, you're back. Thank Hi, you. AJ. Nakakalibre na ako mag-duty pagbanggi. May Very katabang much. ka na po. May Oo, karelyebo at least ka na. may karelyebo na. And si Paula is leaving also this afternoon back to Cebu. Oh, have a safe trip, Miss Yan. Paula. Sir King Reginaldo, buda sa tuyang mga regular Ayan, viewers. mga regular, oo. Sir Jude Andes, kan bangkeroan man. Si Sir Mark. And si Sir Mark. si Jerry Segovia, and sa mga Gonzaga family, nahiling ko, nagsimba ka sa St. Clair na, Opo. mo si Jim Gonzaga. Jimmy. O best friend din Gonzaga. niya ng ni Dong. Mga Gonzaga family. Ilingan po Ayan. kami duman sa tabon-tabon. Ayun, nahiling ko, sabi ko si Jim. Oo. Ayan. So, sa mga sisters po, kan St. Clair Monastery. Ayan. Happy Feast Day po. Salamat po sa pag-entertain sa Muya Pagjanmi po. Thank you, sisters. Ayan. So, baga kita, so pag-meeting ta kasarap mampitang, so may napaghurunan kita about taking care of animals. Ay, oo. Gari nalampasan ta ini, tapos na ba ini last month ba ini, o ngunyan ba ining month? So, Day of Pets or Dogs and Cats. Oo. Yung managad Oo. So, Ngay pighanda po kaming 20 tips sa pag-aalaga ng aso at pusa. oo. Importante bagay ini po. Igo po kamong ayam sa sarong ni Dumampita. Kami kaming dogs. Ano pong breed? May breed po. Anong breed po kang dog Oo, mo? yan. Si Dexter. Uy, aram mo, Bert, yung mga senior moments na aram mo kung for so long a time niya sa muya, di ko na maano Shih kung Tzu. anong... Ano ang niya? Mabalukag, dakula. Baka Shih Tzu. Pao, can you text or AJ ko anong breed yung ayam natin dyan sa harong? Si Dexter na dakulaon. Dakula na ayam. Oh. Oo. Ako, nalingawan ko nalugod naman. Guard Siyempre, dog. Ako po, so hunting dog. Ano nga ni po ito? Nalingawan ko Duha naman. na kita, Bert, ha? Ayan, so, ang ano nga ni po baga, Oh. ano man ito, may mga families po na talaga ang mga animals po, mga lalo na ayam o ikos, pigigibunin ng parte kan pamilya. Bert, para uton pag na witness mo na mawara sa imo ang araw kayo na kasi sorry. Araw po kasi, Oo, na talagang, Diyos ko nagrimi kami, tadi narami sa vet, tapos talagang po. wara na, Diyos ko hanggang piglubong, may kinagang burak, tapos pag 1 year nga anniversary, talagang, kasi iba man. hindi po. So, apo ko, ining si AJ na nagsasabat sa iya, and then pag maghali, garipigatod. So, pag nag-uwi siya kayo na the first few months, nag-iibi siya, mamaya narumduman ko si Blackie, pagsasabat niya ako sa baba, talagang nag-iibi siya. Kaswapon pala naramdaman ko ito si Ate Des. So, naging guest na po baga digdi si Ma'am Des sa Daraga Church. Nagadan man su ikos niya. Siging hibi kaswapon. Yung grabe talaga ang attachment. Igaw man ako sa friend ko si Teddy Tiansay Calleja. Siya talaga sa kanya sa gari naka-ambulance dinaray sa Manila. Talagang marauton man sa pagmati niya na talagang iba man baga bird, iba man su tao, iba man su pero yung attachment sa araw kayan iba man. Kasi ang animals po baga gari nakakatao man sa tuya ki nakaka-release ki stress, pwede mo kaurunon. Tapos baga po sinda gari nakakasabot man, gari man po tawo, pag maabot ka. Jack Russell po pala, so ayaming makarawon. Ayan, dito si Jack Russell din yung breed nung si nagadanming ayam. Yan, makarawon na ayam po ini. Mairoon. Kasi ini gari hunting dog po ini na Jack Russell. Pati po so break kang auto me, nginarat-ngat. Dahil na nagkakagat so break. Isa na taday man pong nangyari. So, ayan po Ay, pala, German Shepherd yung German Shepherd. Sige po. So, magtao kita kay pangkalusugan at nutrisyon na tips sa satuyang mga alagang pusa at aso. Number 1, siguraduhin ang tamang pagkain ayon sa edad at laki. Igubaga po dyan na nababakal ng mga dog food or cat food. Lalo pa sa dog food na for ini, kung pirang bulan pa sana. So, yun ang kami iguaman na talaga na, pero pwede rin naman yung mga leftovers. Depende kung basta bawal daw yung malansa. Bawal. Or mahamis. Bawal po yan sa inda.
Dapat laging may malinis at sariwang tubig. Yeah, dapat papalit-palitan man po sa tubig na inuman nila. Tayo. Just be careful kasi kung nyaon dyan sa loob kang house na kung minsan di mo aram kung napapaha na dyan sa loob na taoning tubig tapos biglang naglaog sa banyo. At least kung nahili mo. Pag alam mo, naginom na duman sa balde, medyo mahirap yon. So, dapat painom mo ta. Make sure na pigpapainom. Taning day na maghanap kung sa yung po. papirmainom. So, may ano lang sinda. Iyang baga po mga animals, araman nila, may lugar man sinda. Ano? So, aram nila niya on duman sa tubig, duman man sinda man. Basta wag silang i-neglect. Yeah. Iwasan ang pagbibigay ng pagkain na bawal. Araw po kan tsokolate, apple, yan ang mga sibuyas, bawang. Yan pong mga sarandit na buto ng manok. Pigapot ko si husband, tadakul ba yan, mga mahilig sa ayo, talaga, ay nag-breed pa nga ni kami kay ito na American Bulldog, aro kayan. Sabi ko, pwede ni ipakaon. Tapos syempre kung nagkakaon ka bagang chicken. So mga iba po na bawal da, tatibad kung matunog. Ayo po. Sa radayuton baga po ang kang. Kaya ako pwede ni itao sa kay Supet Media Sarong, kay Blackie or kay Chisayman. Diyan baga na, mo nagpara na. Dapat lang siguro ribs po Yeah. Deserve man ka mga animals na po pagkaon kita. Basta iwasan po ang pagtao ng mga bawal na pagkaon. Yeah. Sabi ni Sir Bert, bawal ang tsokolate, bawal ang ubas, bawal matamis. Basta bawal po sa mga mahamis. Sibuyas. Iba man sa sibuyas, iba man sa sibuyas. Iba man ang sibuyas. Sibuyas yung green. Bawang. Bawang at saka buto ng manok. Yan po ang mga bawal. Mga tips po yan na bawal itao. Sa mga may alaga. Tsaka dalhin sa regular na check-up sa vet. Yeah. Pati na yung grooming, di ba, Bert? Yeah. Iga-baga po yan ng mga injection man, ng mga pati itong sa rabies. Mahirap na, Diyos ko. Ano pag may nailing ako sa ano ba yung tawag dyan, sa cellphone, na may nailing ako na nasa hospital, talagang nakagat ngaya ki ayam or ng pusa na day na talaga na maili mo talagang nagsusurubo. So mag-iingat po na perming pagdarahon ang satuyang mga pets, halimbawa ko kamong ayam or cats na dalhin sa veterinarian. Yung mga vaccine din po baga yan ng mga parvovirus. Ayan, para sa leptospirosis, pati distemper, igo po kayan. Dapat pagdarahon. Saka digdi sa city, pwede man, igo bang kita? Igo po dyan pwede po kamo mag-coordinate sa munisipyo or sa city or sa barangay. Sa tuya, baga po may nag-iikot sa rabies. Ayan. So, mag-abang po kamo kayan. Tanganin din na kamo magparadara pa veterinaryo. May nag-iikot man po. Kompletuhin ang bakuna at deworming. Ayan, importante po iyan. Para para healthy po ang sa indong mga pusa or mga aso. Yan. So dapat kompleto. Takong pag igwabag ako minsan may nahihiling ako na padabaon mga bigla kang pigahagbo, tapos bigla kang kinagat. Iguman ako nahilig na nakagat sa dungo, Isus Maria Jose, Diyos ko Lord, piga-attack, natadawa, doon nagtitrigger sa araw kaya, Kumisa po pag nabibigla sinda, ayan. Makatakot gari pag pigparakarawan sinda, gari nadadagit man gara sinda. Diyan mo yung kinagat sa dungo. Pisngi. Ayan. Sa mga kaligtasan at kalinisan, maglaan ng ligtas na lugar sa bahay para sa kanila. So, dapat igwang designated na lugar para sa sainda. Yan, may mga lugar na pwede sinda, may mga lugar man na bawal man sinda. Tamang animals, pag lalo ng mga ayam po, kuminsan kung ano po ang pigangat-ngat. Ayan, iyo. So make sure na panatilihing malinis ang kanilang kulungan or litter box. Ayan. Regularly pong piglilinigan, Tapos syempre batang iba baga po, kuminsan haduk-hadukan po ang ayam. Kaya dapat malinig man po. Pati ang istaran po nila, malinig man. Kami ni Bertie, baga kami sa house. Tapos yung yung apo ko, may allergies. Bawal ang araw kaya. Pero day napupugulan, maski na pagtaraman mo, huwag kang lalapit. Tapos day talaga, syempre yung love ang dog, marani. Ang mga aki baga po gusto at nagkaturog sa kama. Sabi ni Angela, kasaro, ngayon happy birthday.
happy birthday nga cake ko. Nagluto siyang special happy birthday cake ko. Ay wow, sabi ko pancake. Ay wow, bongga. Ang iba nga ni Ken, may mga cakes. Yeah, Oo. because celebrate man po nila ang Opo. birthday po Siguraduhin ligtas sa matutulis o nakakalasong bagay ang kanilang paligid. Ayan. Yan. So, kita mag-bird, mahilig. Halimbawa, ako nakulo na kino. Nagkakakita kang ano ba yan? Sige po. Sticky. Oo. Papel. Tapos, di kita pwedeng magkaagang mabakal ka ngayang gari powder or Oo. anything na baka dyan, Pang-ilo. maano ng pets natin. Ilugod sa nadiskwito. Oo. Baka sa mga kino. Ingatan po pag ano na lang, Yan. so pangdakop na lang po So Oo. mouse po kayo yung pandakop Mouse po. trap. Yan, Oo. mouse trap. O yan. Ayan. Tapos guputin ang kuko at panatilihing malinis ang balahibo. Yagwaga, tigpapag-groom. Kung di po nindo Oo. kaya, pwede po ipag-groom. At Sa delikado mga ba pet kung shop. sinadadagit, ang nga po so nangisog gayang, na Mari po kung kaya itong po, tuod, may tuod man paga po. So gari pa lang sinda pirang months or Tuod pirang na. taon pa lang. Pigtuod na kang mga Pero kung sa tagsadiri. mga darakulaong bagagari makatakot, Mm. Yan. Dapat malinig, takunyaw dyan sa lawgang harong. Para iwasin kung mga hilang baga. Mm-mm. Oo. Lagyan ng identification tag o microchip o Para maski may- identification tag sana. Para kung nagluluwas, Oo, kung sakali baga po kuminsan po may mga ugali man po ang mga pets. lalo na po ang mga ayam po na pag nabuksan sa gate daralagan tulos paluwas. Yung nga. Importante po may nakalaag man pong identification tag. Mo, Bert, ako may takot ako sa ayam. Mhm. Kasi nung pa ako, pigsugo ako magbakal sa tindahan kay Karachidi ngaya. Buwan ka ngaya duman may sinugo ako kay tukang lola ko magbakal sa tindahan. Di ko aram, duman pa lang sa irarom. Gari araw kay inyo, sa irarom, natungtungan ko sa ayam. Yeah. Kinagat akong bigla. Tapos, di ako nagpa-injection. Tatakotunong talaga ako. Thank you, Lord. Maringan. Tadi ako Ito talaga, Bart. Grabe. Takutunon ako kay ito. Pig-wash lang. Tapos, takay ito baga, uso niya. 15 injections niya sa likod. Takutunon ako. Kaya, gari nagkaigo akong phobia sa mga ayam. Takutunon talaga ako. Pero may ako nagadulag. Kaya, maski igo kaming, garingon niya ko na lang medyo na-outgrow itong sa mga pets na ayam. Tatakutunon talaga ako. Maski kayo pag naglalakaw, alibawa from school, maski na nga ni college na kapag mauli ako pag may ayam sa may luwas na arani sa harong, di ako nakakauli. Takutunon talaga ako. Pag may maagi na, tsaka lang ako nag-iiba na nakikisabay. Tapos pag siyempre, riparo kang ayam na takutunon ka, takapot-kapot mo sa braso, gari lalo lugod na so ayam. Aramda kang ayam po pag natatakot ang At sarong saka, tao. ang gibo ko, nakakatalibong na ako duman sa tao. Pigbubukod ka kang ayam. Pigubukod, pigpaparong, ikaw ba, nag-iikot na doon sa kairiba mo. Sus ko talaga. Napapachatcha ka, ma'am. ay sa mga owners man, be responsible owners. Ayan. So, di po pagparabuhian, lalo na sa luwas kang harong, bawal. Dyan, ano ba ganyan? So, ikaw pagkakita like yung sa vet natin na naglilibot, pag mga stray dogs, pigkukuan Pigkukuanin na, pigdadara sa may kulungan po sinda para dyan sa mga stray dogs. Baka madara po sa ayam nindo bata, baka mahalon. Iyo, kung minsan baga mahilig mo na may nawawara ngaya, pigpa-post na nagtatabang na asking for help na makabalik sa hindi mga pets. Yan. Ayan. Ikaw man po kita mga exercises, buda mga mental stimulations sa mga aso at pusa. Araw-araw na palakarin o bigyan ng oras sa labas. Para yan na rin. Exercise. Pero, mag-exercise, pero do not allow them na nag-ati baga. Lalo opo. na kung sa boulevard ka naglilakaw-lakaw, gari, you will take advantage na. Digdi ko na paano. Dapat, ang iba baga, naka-diaper. Ayun, naka-diaper. Buda ikaw man pong mga responsible Oo. mga owners po. Pag nag-ati, iali maninda. Imagine mo, nag-walking ka kaya Oo. dyan, tapos bigla mo na lang natungtungan. Ayun po. Dapat maging responsible din tayo. Mm-mm. Ayan. Magbigay ng laruan para hindi mainip. Ayun. Oo. Gariman aki baga po. Gari mga So, kita tawan may man. kawata. May mga kawatan bagay na pigkakagat-kagat Oo. po sinda. Ayan. Ngayon kayo to, I remember, dyan sa BU sa Oval, nakakawat ang dog na ano yan? Oo. Flying saucer ba yung Sa- tawag doon? Ayan, pigbubukod, pigkakagat, tapos ibabalik sa imo. Ibabalik sa amo. Ayan.
Turuan ng simpleng utos para sa disiplina. Ang permi ko dyan, sit. Ano to? Tapos ikaw, tawan mong food na dayon na pagkaunon. Yan. Yes. Natuturuan man baga po ang mga Iyo. ang ikos Oo. iyo man ang ayam iyo man. Oo, Ikaturuan 53. lang kita lalo na pag-aki pa lang ay pag Opo. ano pa papi. Oo, natalis gusto niyo mag-hire na talagang pag-train kang mga dogs na otherwise kung usually kasi yung mga guard dogs lang ang ano. Pero kung mga nasa haruman lang, okay na yun yung mga simpleng na paluwason, paaldawan man ta, tiba dyan malnoris, kita ka din. Tapos marin apoy tubig luluwas man ang ayam para namimidbidan kang Yan. mga namimidbidan ang mga nyaon man duman sa neighbors. Ayan, dyan, yun na lang gusto to ayam so Oo. takot. Ayun po. Ayan. Tapos maglaan ng oras sa pakikipaglaro. There should be a time na makipagkawat man dahil di sa satuya mga pets. Data lang na pabayaan, sige na bala ka na dyan. So there should be a time na aram na kang pet natin na yan, makikipagkawat kita sa inda. Ayan, sabi din po digdi sa mo yung nag-ibon ni Mang Pita, iwasan ang matagal na pag-iisa para hindi ma-stress. Kuminsan baga po haloy po day manararani sa mga animals, sa mga alaga at maglaan man kita ki oras. Iya, tumakira para sa kong inda. baga. I-isolate kaya. Kari narungaw man niya na pabayaan mo lang magsulo. Yeah. Ano Bert? Para lamang iya kita digdi entertainment. Ayan. So ano po ang mga magandang dulot ng pag-alaga ng aso at pusa sa pamilya? So sa emosyonal, nakakabawas po kay stress, lungkot, buda anxiety. May kauron-uron ka po, may kakawat-kawat ka. Kung ang iba nga po, pikukupo, pigtataning sa pagkaturog. Iyo. Ayan. Ayan. Tapos igubagadig di Bert sa kalusugan. Ayon sa pag-aaral, nakakababa ng blood pressure at nagpapasaya ng puso. Yun. Baga pag nag-uuli ka, sabat ka, Bert? Yeah. Nyaon na dyan, duro talaga na. Tapos, igo nga ni Bert na after months ngayon na wara sarong so amo ngaya pag uli grabe ang gari na pag-unang buwan so ayam ta sobrang kaugmahan na pipapahiling. Miss niya. Grabe, oo. Sa pamilya Ayan. naman, mas malapit ang nagiging malapit ang magkakapamilya dahil may shared responsibility. Ayan. Disiplina naman, natututo ang bata ng responsibilidad at malasakit sa kapwa. Ayan. Sa kaligtasan po, kan pamilya, ang aso, nagdagbantay sa bahay. And also, nagbibigay saya at sigla sa aral daw. Kaya ayan. pagpadagos po ang pag-alaga ng mga ayam, buda mga ikos. Ayan. Ang oras po niya. Mabalik po kita, kasabay ta po sa Satuyang Technical Department. Si Sir Nems Flora Asin. And Sir Jerome Nico Martinez. Ang Ayan. oras po, alas 2:31. Mabalik po kita pagkatapos po kan mga advertisements. Ayan. Hindi po ang usapang pamilya. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Noong speed shop, siguradong
mananalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Red Horse Extra Strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa magsaro. Itagabos
Nadadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdi sa DZGB. Ayun, nadangog ta po ang tingog kan sa tuyang mahal na obispo Bishop Bong Bailon, nag-iimbitar po para kita magpartisipar, magtabang man po kita sa project pong ini kan diocese. Opo. Be a benefactor, support a seminarian. This is on October 10, dinner concert for a cause. 6 p.m. onwards, di po sa Legazpi Convention Center. Sabi nga ni po, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinsioko. Ayan, Chef Jesse Sinsioko. Pero Tapos, kung ano man, na pwede man silang magtabang. Ano halimbawa po? nga, abo nilang mag-dinner na pwede man silang magtabang. Padara na lang duman through GCash or video account. Ayan. Video account kang Diocesan Catholic Bishop of Legazpi. Ayan, na-mention naman po duman sa advertisement baga po number, cellphone number, so GCash number, Ayan po. as in bank account. Kung mas mas maray po, magiling ka mo sa Diocese of Legazpi Facebook page. Ayan. So sa po yan, Octubre 10. Ayan. Arani na po, madali na. August, September, October. Yan. See you sa August 21. 21 muna kita para sa Family Congress. And then October. Then October 10. Yan. So, tarabang po kita. Preparar na kita. Tabangan tapuan sa tuyong mga seminarista, baga po ini Ayan, ang be a mga magiging mga benefactor, futuro, support a seminarian. future Ayan. na mga padi. Mga future na makakaibahan. Yan. So, October 10. So, kasubaw nga ni po, napunan mina po sa pagurong po ni Ma'am Pita, so nangyari po kaswa po na grabing baha po, sa Ginubatan, dahil po sa pag-uran. Oo, sabi ni Sir King, Reynaldo watching from Bangkiruan, ngayon makulimlim na naman and regards daw sa imo. Regards po, Sir King. Just maray na hapon po. Makulimlim naman daw ang panahon. So, magpasiguro na kita, mga payong, So, okay, madali sa na Ma'am Pita, dakulo ng mga... nag-message po si Ma'am Paula. Ayan. Tanggal stress daw po ang mga so topic ta po about Pets. mga pets. Kang nagadan so alaga ming si Blackie 2 years ago, hirap mag-move on. Ayan. Wala makakapalit kay Blackie. First timing mag-iribian gabos. Hello sa Indo Gabos na para antabay sa DCGB Usapang Pamilya. Thank you, Ma'am Paula. Thank you, Pao. Thank you so much. Mantanggal daw po ng stress ang pag-alaga. Tama po. Pati ang animals baga po gari nakaka-feel man sinda pag gari may problema ka. Nyaon man sige man si imong rani. Pata nagdaw niyan diyan nagtutukaw ka baga halimbawa nagbabasa ka nagte-text niyaw niyan diyan nakasirikan sa imo. Naghihiling. Nakatangad Oo, gari pigo bantayan ka. Pigilig ka kung ano daw ini kung gari pigre-read man kung yung facial expression mo or Ayan. So, digdi po kita sa mga trending na balita. Ay, Hubert. Kung nagiling baga po kamo kinyos, nagdadangog kamo sa mga news, maka po ang mga barita po ngayon, lalo na po ito pong nabaritaan po ito nindong pagbadil kang lalaki sa dati niyang nobya. Iyo. Pirang taon nga nito, Bertabi? Para sa babae, 18 years old, tapos sa lalaki, 15 years old. Oo, yung lalaki, 18. Yung babae is 15. Opo, 18 and 15. Oo. Ayan. So, pareho po sinda, nawara, pareho po sinda nagadaan. Oo nga ni. Ikaw man po ito bagang teacher. Maestra man. Oo. Dahil, sabi bagada, nagkamali lang ng pagtaon ng grade. Pero too late, Kasi syempre, grabe yung expectations kang student siguro na aram niya na maray man siya sa klase, nakukuha niya man during sa mga exam, saralang ka man na nakukuha niya. Bakit failed siya? So, parang hindi niya ma-accept yung ganon. So, binadil niya sa iyang So, yung mga importante yun talaga, Bert, as you were saying a while ago, yung mental health, grabe talaga. Oo. So, ngunya, minor ito, di man ito pwedeng kasuhan, pero yun na nga, nasa kustodya na ng pulis. Oo. So ngunyan tapos ipo para iling ka baga ka mga news ngunyan so may mga road rage pa. Iyo. So nag-drive baga po dumas sa Skyway by itong siya way niya mga araw po ka ito nakainom pala ito. Isus iyo, grabe ano ba yan? Diyos ko, so Lord. sabi ko po siguro po ang
sa tuya pong na-experience yan, especially po dahil po sa pandemic, ang mental health na po ngunyan. Kaya po man pong dakula man na bagay na tawan taman po kipansin, ano? Ayan. Tamali, especially tabaga, sa kitaman ang family. mawaram po, kipasensya. Oo. Can you imagine, Bert, ito bagang student na subidadil sa teacher niya, yung nag-wonder lang ako na kung itong student nakapagtaramba sa parents niya, na araw kayo ito nangyari. So, ano yung ginibukang family as regards kay itong gari? Yan, opo. Or baka dyan day nagkukuro kaalo so garipig sa diri nila nga ni. Ito nga ni sabi tayo, importante yung talagang mental health. Ayan. Kung na-observe siguro, kaya ini sa satuyang family na maging observant talaga kita sa satuyang mga all members of the family na magmatsyag talaga kita. Ano ba, pag araw ka iyan na may problema na pala na gari busy lang kita kung anong pigigibo, talagang chances are na araw kayo ni may mga mangyayari. Iyo po. Take time to ask your Sabi members tapang kang pamilya po na kumusta? Yan. Find time. O during dinner time na halimbawa yung time na yan na tripon gabos. Sabi ko nga ni, bawal si AJ kasubago. Minabot pa lang kasubagong agad from Switzerland, stopover and then uli na. Nag-ila sabi ko, bawal lang cellphone ha. Nyaon digdi kasi syempre may younger na apo may nahihilig ka. Diyan sabi ko, pigbabawal, nahihilig ka niyan. Bawal ang cellphone. Kasi nadangugo kayo ito sa homily na gari pigpapahiling mo na mas importante ang cellphone kaysa sa grace from God na yung food. Ayo po. Ayan. Sabi baga, maski po sa mga gugurang ka ito, pag nyaon na nakalatag na ang pagkaong kumaon na, tabaka may mainot pa sa indong sa mga dinahiling. Agawan pa. Agawan ka mo. Mawaran kita. Diyos ko. So, importante po itong pighapot ta po ang members kan family ta. Lalo ito baga pong mga aki man na mga aramtang may exam. Pili ta man baga sinapot. Kumusta sa exam nindo? Ay, di pisilon. Math, pwede mo akong tawagan sa math. Ay, Diyos ko, Lord. Math, hallelujah. Kulelat man ako. Pero at least, any member of the family, pag nagtaram na yan na medyo hirap, halimbawa ngayon sa math or anong subject, maybe, any member of the family na pwedeng tabangan or maybe we can refer you to taning matabangan ta kasi I remember na araw kayo na grabe na ang problema ko din na ako nanging turog dahil nga ining project me ayan so tabangan ta po tapos po pwede taman advisean po na ang satuyang aki na ang araw po kayo ito sa nangyari kay ito mga araw po kayo itong pangyayari taday taman po aram so actual kay itong so confrontation man sa pamilya naagihon ta po sa maray na pag-ururon. Kung ano man po, data pag-agihon po sa mga sa mainit na payo, dipisil baga po. Iyo. Baka diyan ba't grabe na yung problema, pigdadagitan mo pa. Tapos ito pong madamang kita sa tamang mga otoridad, sa principal siguro o sa teacher, pagday po maresolveran sa principal. Iyo. Mas marayan na narugan ta kung napapabayaan Bert na napapasipara ta nagari busy man kita kang sadirita ng mga problema. Mas grabe pala ang pigagian kan sa tuyang aki or ang sa tuyang apo. So narog na kaya nangyari. Siyempre ang pagbaso sa udyan, di ba Bert? Iyo po. Tapos din po sana ang mga estudyante po ngayon tawan kipansin ngon ang pag-eskwela. Taan pag-ilusyon baga po. Pirang edad kayo ito, 15 and 18. Ayo po. Oo, yan. Huwag masyadong napakaseryoso. Huwag magmadali. Huwag magmadali. Focus sa pag-aadal. At saka yung mga pagdagtatawang advice man sa to yung mga parents or mga aunties and magtawag na, syempre, we have to prioritize na pagpapaeskwela ka mo, ang gastos, syempre, grabe ang sacrifices sa pigigibo. Halimbawa nga parents or para lang matustusan ang pag-eskwela. Di ba, Bert? Yan baga po, sabi nga, there is a right time for everything. Yan. Kaya kung pigpadara po ka mo sa pag-eskwela, mag-adal. Saka na po yan pagburo boyfriend, girlfriend. Nyaon lang yan. Nyaon lang yan. Tapos yan pong oras nindong pag-eskwela, time to discover yourself po yan. So, talents nindo, skills nindo, na yan po ang gagamito nindo pagka mo po mag-graduate na sa college, po naman kansa indong sa diring buhay. Iyan pong ang mga naadala nindo, dakulang bagay po iyan. Ayan, bigyang halaga na talagang ang magurang nagsasakripisyo para sa indo. Alimbawa ang ipigpa-eskwela ka muna for 4 years yan.
na talagang sakripisyo ng parents para lang ka mo makatapos. Don't make it na nagbulakbol ka mo na para ngayon makatapos ka mo within 6 years or 7 years or more. Mas magabato na yan sa bulsa. Yeah. Not unless sigwang talagang valid reason kung bakit nagkaganon. Like ako, it took me more than supposedly 4 years pero nagka-graduate ako 6 years dahil working student. Ibang kaso yung ano. Pero kung kamo grabe na ang sakripisyo, nagbubulakbol pa na puro nga friends and mairak man sa magurang. Bert? Kaya saludo po ako kaitong sa mga working students, sa mga aki po na gigibo ang gabos na paraan. Iga po akong naaraman baga itong sa Manila pong so nagtitinda siya after kang pag-eskwela ta gagamito niya naman ito sa pambakal kibalon. Ayan. Kaya saludo po sa Indo. Hi, Ninang Benny Santiago watching from Bakakay. Hi, Ate Benny. Agum ni Sir Benji. Just maray na hapon po. Yung ating former regional director ng Department of Tourism. Hello sis, maray na hapon. Ayan. Kaya po sa mga aki po, give your best also. Give your best. Actually, ang magurang, di man nag-aagad ki sobra-sobra. Gibuhon mo lang ang best mo. Masasabutan po ka mo kaya. Grabe, like ika, namatian mo gari kung pwede ka sana maghagulgul ito duman sa pagsakat kang aki mo na summa cum laude na nyaon duman. O, di ba? So, anong namatian? Make your parents proud. Nakatapos na. Sus ko, grabing ginhawang kaugmahan, di mo masabutan kang mga magurang pag nahili na sa mga aki, hindi din nakatapos na pag-eskwela. Tapos bako po yan para sa Indo. Para sa Indo yan. Oo. Bako yan para sa muya, sa Indo. Kaya sa mga dyan, nagduduwa-duwa po kuma-enroll o dahil mag-enroll po kamo. Kung may mga plano po kamo iba. Saka na, after graduation na. Iyo. Sir Yad Rimpilio watching from Ligao City. Just maray na hapon po. Kumusta tabi ang panahon dyan? Ayan. So, sa ina lugar? Sa Ligao City po. Mag-iingat dahil makulimlim. Ang Ligao is aranin na rin yan sa Ginubatan. Opo. Yan. Next town. So, reminder po sa kabusan na keep your cool, sabi nga ni. May mga pagkakataon baga pong may nakaka-encounter kita, i-relax, lang po, kung pwede, dahil na makipasuway. So, naramdaman ko po itong late father ko po. Day na, bayan na ngaya kayan. Day na, bayan na. Noy. Tara magkano? Bayan na ngaya kayan, Noy. Bako nga iba, sige na. Mares ba kita? May pambak doon. Keep your cool. No. Iwasan ta na po itong dahil epekto pagaroon kang pandemic mampita na talagang ang mental health po apektado. Kaya talagang siguro pero may makita dapat igong kaistorya na sumaray, na may makauka kitang maray na maugma. Ayan, naroon kayo ng mga kabats ko ng mga seniors kang BU uto duman masirina na naman, so maugma lang. Ayan. Happy lang. Mga suki kang SM. Yan. Hindi pa ako nakaka-join. Sabi ko, next time. May oras lang po ito, Mampita? Ang pagsini. Kasi Tuesday, tapos Thursday. Ang bida, 2 to 3. Yung nga ni, yung schedule nila, kaya sabi ko, sorry. Ang bida schedule. And igo nga ni kami ngunyan, Bertman, so sa mga sa BCBP na action group me, igo kami ngunyan 2 to 3. So may prayer meeting, so nagpapangaji sinasabi ko, pangaji na lang nindo ako. Ay, wow, very good. Congratulations and best wishes din po sa ka-community mo po sa Daraga Neo Catechumenal Way Community na kinasal. Pigtarabangan mi pong maikasal kan Sabado. Sir Jing and si Ayan, congratulations and best wishes. Ma'am Norma. Sir Jing and Ma'am Norma. Congratulations and best wishes. Ayan, pasaindo po ang dakul na biyaya ngunya na nag-aguman na po kamo. Basta keep your cool, iwasan na po magparapakisuway. At saka tama ito, Bers, sinabi mo na maybe it's too young na magkaigwa ng very serious relationship na prioritize your studies. Okay naman ka mo. Basta masyado na sigurong napakalalim na, can you imagine that na to the point nagagadanon mo dahil sa nag-break lang? Ang problema po kasi kanso mga akiunon po Mampita bako pa yan masyadong emotionally prepared or matured, di pa matured. Iga po mga haral ipot ang pasensya, dakol pa po ang may mga mga kulang pa ang mga pag-isi about relationship. Maray kita kay itong mga panahon sobrang takot sa parents, takotunon. Pwede nga iatod ka sa harong nindo. Pag-aral nila sa, alin na dyan, tumailing ka na, madagitan ako.
Yan. So, yan po, day po paglingawan ang role kang mga magurang na regarding kung sa tuyang mga kaakik na if they are into a relationship na day paglingawan na magtawaning mga payo na maray na focus on the studies. Be open po, open. Opo. Sana mag-igong open na communication po between the parents and the children. Oo. Ang sarap pa nga ni baga po mampita kasi bago na din ko naman sa news, so mga ano ito sa mga hinahalay na mga babaeng aki itong so naglakaw-lakaw ni pigranihan kan sarong lalaki. Kaya ang katugon-tugon ko. Ingat tabi ka mong mga ano. Bert, anong mga tugon? Day ng God, don't talk to strangers, di magpararani-rani kung ano. Tapos, hindi yung pag naglalakaw baga na naka-earphones, na di mo palan aram na kung ano na nangyayari sa imo sa palibot mo. So, ingat dapat po, magmatsyag sa palibot. Tapos, so mga, syempre yung, even sa school, kung mga friends mo, so, dapat maging ano ka rin, na hindi yung basta-basta ka na lang makikiba kung kisay-kisay. Ano, Bert? Bata po may mga maraot na mga maraot na plano, intention. Minabutwa na sana sa kunsain. Kaya siguro, be alert at all times. Kasi uso din yan, Bert, di ba, yung mga classmates. Meron nga kaming group study, maduman nga kami sa harong ka-classmate me. So, hindi mo alam na, syempre, baka man sa ano, baka lang yung ibang, syempre, yung may mga bad intentions sa pigiiling na pala, uy, garing ito, mararayang ano kayo ito. They taaram na, baka dyan, they will take advantage ni mga kaakian, and then soon niya na dyan sa pagtatakot, unlike ka ngayon magtaraw, narog kayo na matatakot man suaki, di ba? So, yun. Monitor the members of your family. Opo. Tapos permi pong pagsabayang kipangadji, dako lang bagay po itong may pigtutubod po kitang higher authority ang sa tuyang kagurang na gabayan po kita permi kita baga po namundag man dahil plano man ini kan Diyos, di man niya kita papabayaan. Magtubod lang po kita sa iya. Opo. Maray na yan na nagtataram na. Limbawa sa mga sa family, na pag naghali, don't forget to pray, always pray, and mag-ingat. God bless you. Ayan. Iko nga ni baga po iyan na prayer para sa mga aki na bago maghali sa arong piga pangadjian, piga blessan ka magura ang aki. May the Lord bless you and protect you from all evil. Yan. Ako nga sabi ko, mag-pray kayo ka ng Angel of God. Angel of God, yan po. Iman pansa ko yung piga pray bago ako maghali sa arong. Yan pong panahon na ini. Kaya ano lang po kita, relax, di magparaidali. Sa pag-drive, baga sabi nga ini mampita, di magpalate na nga, hindi nagpara pakaskas kang auto. Iyo nga ni. Siyempre, expected ang traffic ko niyan. So, karalasihan na baga, Ayan. Mag-anap na lang po kitang paaging, makaiwas po kita sa traffic, makaiwas sa mga mainit ang payo. Yan. Lalong-lalo na, ngunya na, siguro, Bert, next week, may mga dako lang mga pangyayari na naman digdi. Apwera kayo itong supig-announce sa Kasubago, di ba? Yeah, so mga Ibalong Festival po, mapon gari August 21. Oo. Good afternoon po, Ma'am Cecil Concepcion Maniago, watching from Tagas. Yan, may school siya, di ba? Opo. May school ka na, Ma'am Cecil, sabi ni Ma'am Pita. Estudyante yung apo ko ni Madam. Sige po. Ayan. So yan, mag-ano kita na pag nagmalaw kita sa trabaho, na permit kitang maatab, lalong-lalo na po next week, ikuwang darakulaw na events na mangyayari digdi po sa siyudad kang Legazpi, na apwera nga di po kang August 21, ining yung Family Life Congress. Siyempre expected dakol kay ni Bert, diba? Yes. August 22 is the opening. 22 is it 21? Opening of the Ibalong Festival. 21 or 22 po. Yan. So dakula po yan. Friday. For sure, the grand opening kang Ibalong Festival. Hanggang September na po yan. So, mga reminders na naman, Bert, after we have gone through with yung satuyang topic regarding kainin sa mga pangyayari. Mga pangyayari na para makaiwas kiinit kipayo. Yan. Umiwas sa traffic. Importante yun yan na pagbaba sa harong, magpangadji na Lord na dapat cool ka lang, na irayo ka sa mga kung ano man na, sa danger na mga habang disquido. Ako
Ako nagpapangaji man ako sa St. Michael the Archangel, defend us. Yan. Nagpapangaji ko yan everyday na pag nagluluwas ako ng harong. Yan. So, yan. Sa environment po, po so may mga di magparatapok, maski Ayan. sa lalo na po matag-uran na naman. Yung nga ni Bert, yan, Mailing sa mga tabaga po baha. itong Parang kausakan baha po, mga Floods. nasulat dahil Ayan. sa mga basura, sa mga Ayan. plastic. Yan susamuyang advocacy man ni Bert, sa usapang pamilya, yan, maging maingat sa pag-drive, be cool, and also sa tuyong environment, magparatarapok ng basura, lalong-lalo na po, tadakulo naman kita mga activities tigdi sa syudad kang Legazpi and Albay. So, yan sa mga parks na dapat malinig, taning mga kaaya-aya, lalo na po celebrate kita kang Ibalong Festival. Ayan. Ayan naman po ang satuyang maugmang pag-iribanan ngayon na hapon, Huwebes, Yan, today. August 14. August 14. Ayan pala, Yun, reminder nasa- also sa kabangaan na po Sunday. kita. Meron naman ng Watch Your Health ng Kiwanis Club of Legazpi. Ayan. Tapos Dali aga- yung Bert, ano? Ayun, madali September yung sana. Tapos aga, wala man po palang kita programa po. Ano kaya, mag-remind na kita. Nagsisirip na. Si Sito nagsisirip na. Si Maricha. Madali na. Oo. sa aga po dako lang celebration po kan simbahan Katoliko so Assumption of the Blessed Virgin Mary. So pig-discuss baga po kasabago ni Father Butch Pumbase. Oo. Kaso, Bert, bago kita say goodbye digdi, so I would just like to thank Lou and Lucas for itong sa pag-host mo kay siyempre yung kay AJ. Thank you Lou and Lucas. Thank you. Yan. Okay. Iba po sa tuyang technical department ang mga gwapong sina Sir Nems Flora. And si Sir Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Ako po si Pita. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Abangan po ang masunod na programa Pinky on My Baby with VP Henry Maceda, ang Kadoroy Broadcaster of the Year. Salamat po. Mabuhay, mabalos po. See you next